So hi guys, this is my second vlog. So for today's video guys, isa-share ko sa inyo kung paano po tanggalin yung background ng video. So guys, ano nga ba yung ginawa ko kung bakit natanggal yung background ng video ko I mean. So guys, bago ko muna simulan, siguraduhin niyo po munang nakasubscribe na kayo sa aking YouTube channel. So kung hindi pa, mag-subscribe na kayo, ano pang hinihintay nyo. And then, click the notification bell para ma-notify kayo sa i-upload kong mga video. So guys, ano nga ba yung mga ginawa ko? Super easy lang guys. Basta, wag niyong skip yung video ko at manood lang po kayo. So guys, simulan na natin. Hi guys! Hi guys! Hi guys! So guys, paano ko nga ba tinanggal ang aking background ng video ko? So guys, keep on watching at huwag niyo pong skip para po masundan niyo po kung paano ko po talaga ginawa. Very easy lang po siya kung manonood lang po kayo at hindi niyo po siya i-skip. So guys, keep on watching. Guys, simulan na natin. Una po, kailangan po may apps kayo na Kinemaster. So kung wala kayong apps na Kinemaster guys, punta po tayo sa Play Store. Andito lang po yun. I-search po natin Kinemaster o Kinemaster. Ewan ko, basta Kinemaster ang baksa ko doon. Yan guys. So dadali na download ko na po siya guys. Kung kaya hindi na po na-download, download din lang po siya. So guys, after nyo siya ma-download, open nyo po siya. Then, close ko na yung video ko. Add. So guys, naglalag. So guys, punta tayo sa media. Dito po, kukunin po natin dito yung background na gusto nyo sa video nyo. So, saan ko nga ba dinownload? Dinownload ko po tong background sa video ko sa Chrome or sa Google. Doon lang po, andun lang po yung mga background na magaganda. So yan. Yan guys, adjust na lang po natin siya. Yan. After that guys, punta tayo sa layer. Piliin po natin dito yung video na ginawa nyo kanina. Yan, punta po tayo dito. Yan. Siya. Natin. And then, punta po tayo sa pindutin nyo po tong video. Ayan. Adjust nyo po siya. Ayan. Pindutin nyo po tong itong taong nakatayo. Chroma key. Ayan. Pindutin nyo po siya. Tapos, enable nyo po siya. And then, kayo na po bahala mag-adjust kung okay na pa sa inyo. O yan, na-adjust ko na siya. Wait lang. Wait lang guys, i-adjust ko. O yan guys, na-adjust ko na siya. And then, ang gagawin ko po is, ikakrap ko po siya. Tatanggalin ko po itong puti sa gilid niya. Yan, check natin. Tapos, i-zoom natin. Share ko sa inyo kung paano po tanggalin yung background ng video. So ganyan lang guys. After that guys, kung tapos nyo na pong ma-edit o makromaki yung video nyo, natanggal nyo na po yung background ng video nyo, export nyo na po siya. Export nyo na po siya guys. Dito po. Yan. Kung tapos nyo na po siya. Pero guys, kung gusto nyo po siyang edit, ganon, edit nyo na lang din po siya guys. So guys, hanggang dito na lang po muna. So, I hope na nag-enjoy kayo sa video ko.